Pumasok ba minsan sa isip natin kung paano ba magmaneho ng bus? Sa laki ng bus, kaya ba natin itong i-drive? Mahirap ba o madali? Panoorin natin kung paano ba imaneho ang bus gamit ang new technologies katulad ng sa Scania. Nilagay mo sa drive, ayan, hindi ka manual, o ayan, automatic. So ayan, pag A, automatic. So kusa na siyang magkakambyo habang yung habang maanda ka na din, automatic release na siya kung magsisigunda, etc. Ngayon pag manual mode, pwede mong yan. Halimbawa, talagang itong kinakailangan ng mag-change gear ka, pwede mo siyang i-manual. Opo, pwede po yan. Kahit tumatakbo. Oo, Pwede. pwede mo na siyang i-manual. I-transfer ito. Ayan, neutral. Pag nilagay mo sa drive, ayan, hindi ka manual. O ayan, automatic. So ayan, pag A, automatic. So kusa na siyang magkakambyo habang yung habang maanda ka na din, automatic release na siya kung magsisigunda, etc. Ngayon pag manual mode, pwede mong yan. Halimbawa, talagang itong kinakailangan ng mag-change gear ka, pwede mo siyang i-manual. Opo, pwede po yan. Kahit tumatakbo. Oo, Pwede. pwede mo na siyang i-manual. I-transfer ka sa ano. Tapos, ito naman yung magiging twist yata ng automatic. Hanggang 8 gear siya. Hanggang 8 gear. Ayan, manual. Ayan, tumutunog yung lumalabas muna dito yung niya, 7, tapos bigla na siyang magda-downshift ka. Ito, magandang gamitin to. Halimbawa, medyo nagkabitinan sa bundok, sa pagbilaw. Pero ito, yung third sa fourth gear, talagang kayang-kaya niya hanggang 5th gear Naka-manual. Tapos, mo na lang, aayudahan mo na lang. Halimbawa, kailangan mo magbawas o magdagdag. Tapos, hindi nyo na kailangang isagad ang RPM. Ito lang hanggang 15. 15 lang. Siguro minsan, na madidiin ka ng konti sa 18, yan, okay lang. Kasi yung power naman niya, yung binibigay niya. Kaya hindi niya dapat, kumpara sa mga old model, talagang binobomba natin yan para makaahon. So para dito ba hindi? ng lakas. Kasi yung computer na siya ang mismong magbibigay sa inyo ng tutulo siya na yung mag-a-adjust para sa inyo. About naman dun sa economy saka Ayan, okay. Good. So dito yung economy saka standard. Ayan. Yung standard economy kasi pag Ayun. mas makakatipid ka sa pagkakaalam ko makakatipid ka sa consumption Kasi mo. yung economy, halimbawa, patag lang tayo. Simula Manila hanggang Sariaya, Candelaria, wala naman ahon dyan bago ka magpagbilaw, yan. Pero pagka yung medyo pagbilaw na, pwede ka mag-standard para combine yung power niya saka yung fuel efficient. So yan, paglagpas mo naman ng pagbilaw, patag na ulit. Di ba? Sipopot na yan, Kalawag Quezon. So balik mo na sa economy. Para medyo tayo sa fuel consumption, siyempre. Ang reverse, tulak konti, saka ganyan. Huwag niyo pong pipilitin na Di mo muna siya. Di mo muna ng konti, then reverse. Then tingnan niyo po yung so normal driving naman. Yan po. Saka kasi pag nag-economy saka standard, puro pa ganun lang, patulak lang. Huwag niyo nang i-atras kasi pag in-atras niyo baka akala niyo Bumalik na. sa reverse kayo mapunta, yun ang mahirap. Kaya tulak lang. Halimbawa, economy na, patag na. Tapos na ulit, ahon na naman. So ganun lang, tulak lang ang tulak. Lang Basta naman. automatic manual lang, dito lang. Ayan na po. Sa daw. Kaya- Pero lagi mo titingnan yung Tapos yung N, neutral. saka NE, neutral economy. Economy. So pagka yan, nag-primera economy. Ayan. Pag Basta may economy yan. Pag automatic economy, pag wala yung E, sabihin naka-standard. Naka-standard. Ayan. Okay, so basta malaga, lagi kang focus sa trabaho, sa dito, focus sa pagdadrive. Sabi nga sa LTO, huwag tayo magdadrive kung tayo may mabigat na dinadamdam. Di ba? Focus lang. Kung maneho muna tayo. Wag mo muna. Tapos yung cruise control,
Ito naman kasi ina-encourage namin gumamit to kung ang talagang, Distansya di ba mo. sa star toll, Opo. malayo, Medyo walang malayo sinusundan, naman. pwede kang Ang standard na tinatawag sir yung yun ang ano ng 80, Yun. ba nag-set ka ng 80, yun na siyang Yeah. nakaset up mo sir. Ayan, so i-ano mo agad yung ano mo, i-activate natin. Ayan. So yung cruise control, ayan, tumataas na yung minor niya. Ayan. Ayan. Halimbawa, yan, 1,000 RPM. Ang takbo mo niyan, halimbawa, hanggang kung nakadulo ka, 80 na yan. 80. Ngayon, kung gusto mong bawasan, 70. Well, maglalaro-laro ka na lang. Babawasan mo na lang ng mag-negative ka na lang. Yan. Ngayon, siyempre, pag ni-resume mo, yung huli mong RPM, doon siya babalik. Oo. Ayan, 1,000. Pero pag Ngayon, tumapak ka ng frame mo, preno wala ka, siya. wala na siya. Wala siya. Ngayon kung i-resume mo, ayun lang. I-resume mo, yan, babalik siya. So, basta kung maaari, wala kayong sinusundan. Oo, malayo ka. Kasi delikado pagka may sinusundan ka. Bigla kang makabili ng Montero. Mahirap bumili ng Montero na total wreck. Okay. Kaya papipirmahin ka ng opisina. So, gagamitin nyo lang kung talagang malayo sinusundan nyo. Then, medyo gusto nyo relax yung paa nyo. Medyo hihirap na Kahit maayos. hindi ka kasi umapak na dyan. Pag naka-set Pero up. huwag kayong iidlip ha. Baka mami sabayan nyo ng tulog ha. Wala tayong Hindi naman autopilot eh. So, ano lang, yung gusto niya medyo relax. Papasikatan niyo yung chick sa likod. Nako, Tumatakbo yung bus eh. Kaya na nga sir, wala nga chicks eh. Eh, bawal yun. Magagalit si Mrs. So, yun po, yung cruise control. Pagka lang gusto nyo, yung talagang walang sinusundan kung maaari. Tapos Sa straight. expressway. Straight siya ha. Huwag nyo gagamitin sa zigzag. Basta yung straight, ano lang. Ano, start all way, yan, ganyan. Yung ahating gabi, wala kayong sinusundan. Wala kayong kakarera. Iwasan natin yung karera. Okay, so yun po, ang cruise control. So, ano pa ang tanong? Ito, exhaust brake, tapos retarder, tapos automatic, saka manual. Yung automatic, yun nga yung pagka konting dantay nyo sa brake is ano, yan, gagana na yung retarder mo, saka exhaust brake. Malakas yan, yung retarder na yan. Parang preno na agad. Kaya, ano, biglang nagka-traffican sa malayo, tapos pwede ka na mag-retarder, 1, 2, 3, pwede mo na rin i-4. Basta kung maaari, iwasang gamitin yung tika-tikang ulan. Gumamit ka man mahina lang, tapos konting gantay na sa preno. Kasi pwede mo. Yung retarder kasi pwede kang pumalo, yung pwede mo. Kasi bigla mo pababagalin yung ikot niya. Pero hindi sir pwedeng nag-engage ka ng retarder, sinasabay mo yung preno. Kumari ito muna. Oo. Una muna. Mm. Ngayon, kung talagang kinakailangan ng service brake na, ito na gagamitin Oo. mo. Yun ang ano doon. Retarder muna, Retarder. then saka ka magpreno. Mag-apply lang konti. Mm. Ngayon, kung pababa ka ng bundok, pwedeng puro ito lang. Basta wala kang sinusundan. Yung ano ka lang, freewheeling, hindi ka nagtatapak ng gas pedal, puro retarder Kasi lang. may nakita ako sa inyo sir, di nasakay ako. Obserbahan ko lang, retarder sabay preno. Pinakikinggan ko yung retarder kasi uugong yan eh. Gagano'n yun. Hindi tumutunog, sabi ko. Wag mo muna apakan yung preno. Pagka Kasi nag-retarder hindi ka, mag-activate. Hindi mag-activate, yun. oh. hindi Hindi mag-activate. Tapos nag-retarder, wala yan, baliwala na siya. Oo. Kasi Kasi sabihin niya, hawak ko yung preno ka na eh. 17, ganun din yung partner ko dati sa 78 eh. Oo. Oh, hindi, parang hindi ko makakagat yung retarder. Paano kakagatin nakaapa ka na sa Oo. brake? Yun nga, Kaya unahin mo muna kakagatin yung retarder. Ngayon, pag kumagat siya, kung talagang kailangan, saka ka umapak ng brake. Tapos meron tayong tinatawag na coasting, yung parang freewheeling ba? Di ba ginagawa natin sa bisikleta, yung pagka nakapagod na tayo sumikat, freewheeling lang. Lalo na kung wala kang sinusundan o malayo, pwede naman na konting freewheeling o coasting, tumatakbo ka ng 80, angat ng konti, tapos pagka kailangan na ulit, diin konti, ganon. Yung coasting para rin sa fuel consumption, saka for safety. Kasi pag umangat ka ng paa sa 80 kilometers per hour, kung yun ang speed limit nyo, tapos konting isang ano lang pa, kailangan So, magpreno, retarder 1 or 2, okay na yon. Kasi pagka sinagad mo ng 4, yung pasahers mo gaganon No. yan. Malakas yan sir, oh. Malakas yan. Mapalo yung ulo Lakas niyan. ng Kaya usually ginagamit namin Tatakot 1-2. Opo. 1-2 lang Kasi yung ginagamit pasahero niya. Minsan nga lang natatakot yan makagamit eh. ng 3 niya. Saka minsan, pagka ang nag-block ng retarder ng 5, Ah, lakas nagre-reklamo yung pasaheros, Mama, ano ba yan? Oo, para ka ng preno ng biglaan na lang. Opo, kaya ka lang, 1, 2, 3 lang, alalay din. Depende sa, ano, kung 60 kasi 2 eh, okay eh. Pag 80, 1 muna, saka 2. Pero kung 80 tapos ginawa mong 5 or 4, naku po, eh yung pasaheros eh, Para ka ng full, baka para ka ng mag-tumbling. full break nun. Oo, kaya medyo ano.
Pero napakalaking bagay nito. Kasi dati wala nito eh. Oo, ano. Di ba? Kung ano, Dati ngayon- exhaust lang dati, talagang hina nun. Saka dati walang exhaust brake, puro foot brake, Puro foot. sinasabugan ng gulong. Lalo na kung may mga nag-tracking na makakausap mo, kung bakit nasusunog yung gulong, umuusok. Kasi yung Sobrang init. puro preno. Puro preno. Mabigat kasi karga din naman. Dito, hindi init ang gulong mo kasi kahit simula Manila hanggang Lucena, pag nag-check ka ng gulong mo, hindi init eh, kasi gagamit. Kasi gamitin ng retarder. Halos malimit lang naman gamitin ng Kailan lang, bumiyahe kami ng Tuguegarao, yung testing kami ng Florida. Alang, kainit-init yung gulong. Ang takbo namin, 80, mga ganun. Tapos bundok pa, sa Aritaw, Santa Fe. Ala, hindi uminit yung gulong kasi retarder ang ginagamit. Saka pagka retarder, hindi ka masusundan ng naka-foot brake kasi uusukan sila ng preno. Kaya yun ang kainaman ng technology na to. So, i-maximize natin para kayo din ang komportable eh. Di ba kasi kung wala kang retarder, puro foot brake, lagi kang nakagana, di ba? Lagi kang parang takot ka, di ba? So dito, hindi, relax ko lang. Ganun lang. Siya yung mag-a-apply niyan pag talagang kinakailangan na. Oo. Yung anticipation na tinatawag kasi, halimbawa nasa zigzag tayo, kung maaari huwag na natin tutukan yung susundan. No, kasi Yung kaya gagamitan natin retarder para nakakalayo yung susundan. Kasi mahirap yung may susundan na malapit. Kasi may mga driver na nagpo-full stop bigla lalo sa bundok. saka hindi lang sir, may mga breakdown minsan Yun, na sorpresa. Ayun, Breakdown sorpresa. pa lang, di ba? Kaya kailangan anticipated, yung Oo. inaasahan mo na. So may reaction ka na kagad na kaya ko may sira. Makakaano ka na kagad. Eh dito hindi ka na magkakakamyo eh. Di ba? Ano na lang, maneho na lang. Kaya nga sabi nga nung isang bus operator, nakakatamad pa lang gamitin to. Pero ang ano doon, hindi, yung biro niya, pero ang napaka-comfortable. Oo, comfortable. Basta magamit nyo lang ng maayos. At pati yung kumpanya, matutuwa sa inyo, matipid pala gamitin yung bus na. Kaya sabi ko sa kanya, basta pagka umagano, gamit ka lang ng yung mas nakakatipid. Kung ano yung feature mo, kung magagamit sa lahat para nun eh. So dito Pero naman sa sa... malimit economy lang naman ginagamit yan. Pagka tatakbo ka ako, malimit, puro economy lang naman ng ano yan, para mas makatipid. Kaya... Pero kailangan sir, matimpla mo pa rin. Oo, siyempre. Sa buong Hindi naman operation mo, Yun. gamitin mo pa rin yung standard. Oo. Pag-ahon, Lalo sa pagka-trapikan, Kasi ganyan. nagbabago naman yung RPM niya, pero din naman doon sa economy at Oo. standard eh. Magbabago yun, yung bigay ng RPM niya. Kasi sa economy, yung nakita ko dyan, 15, mag-change gear na siya. Samantalang doon sa standard, minsan nalampas siya doon sa 15. Kasi nga, kukuha siya ng buwelo din eh. Kukuha rin siya ng lakas. Ang problema mo rin kasi sir, kung halimbawa nakakalimutan mo sa economy, umahon ka ng bundok. Naka-economy. May chances, kung talagang matarik yung bundok, magka-clutch overload yan. Oo. Kaya kailangan attentive ka rin na, ay, bundok na, standard ko to. Standard. Oo. Para yung power and economy magko-combine. Ano niya. Tapos, ito sa kaliwa ang signal light. Baka makakalimutan natin ano. Tapos, pass light. Saka yung wiper. Parking brake, so standard naman to kahit anong bus model. Kahit ano naman, kahit naging nakahawak kayo ng mga bisi-bisi, pareho lang. Kasi sa Hino dati, ganyan. Di ba, ang maxi ng Hino, ganun eh. Pero Ito, puro ganun Mitsubishi, naman yan. Nissan, ganito rin. Kahit sa inong yun, sir, na RM. Binago na rin ang RF sa RF. Yung Yung, kaya nga yung RF na natanong ko eh, kung nakakanta, ganyan. oh, dati. Di ba, Yung kaya? mga malalaking buto na At 2000 kasi nagmaneho ko sa Baliwag, kaya lahat ng model, yun ang namaneho ko, yung 5 speed na semi-power steering, mabigat ang manibela. So ito, maswerte nga kayo na ano kayo ng brand. Tara ko sa makina para makita natin. Kasi yung AdBlue niya, hindi pa bumababa. So mini-measure pa yung AdBlue, kaya wag niyo agad papatiin sa battery switch. Para yung saka yung AdBlue kasi pag hindi siya bumalik doon sa container, parang acid yan, nagiging parang asin. So nagbabara. Saka yung cool down, halimbawa, di ba bumiyahe kayo Manila hanggang Lucena, stop over. Huwag niyo papatayin agad ang makina. Kasi yung turbo niyan, pwedeng agang masira. So di ba kahit ibang brand naman ginagawa mo, di ba? So hindi dapat Ayun, 3 minutes. 5 minutes lang. Apo, talagang. Yeah. So, makina
na ang main belt natin is ito. Ito lang ang papalitan. Ito sa provider ko sa aircon. Tapos ito yung sa Scania. So yung belt na yan. Self-adjustment yan. Hindi mo na kailangan magdala ng 12, 14 na i-adjust. Ito lang. Tapos ang adjustment ng preno, wala kayong tools na dadalhin. Di ba sa RM, every 2 days, adjust mo. Ikaw o yung mekaniko? May Diba? mekaniko rin po. Dalawang atras o kaya isa sa una, di ba? Ganun din kami sa Baliw Transit eh. Araw-araw nag-adjust kami. Kasi pag hindi mo na i-adjust ang preno, sasalto ka. So ito, automatic adjustment. So wala kayo adjust na preno. Tapos air cleaner, kung maaari, kung may naglilinis sa inyo every 1 week o every 3 days, palinisan nyo. Wala namang masama dyan na palinisan dahil wala namang kailangan kailan. Kasi pagka madaan kayo sa mga maalikabok, kailangan talaga lagi linisan. Then ito yung sa hydraulic oil ng radiator. Kasi ito walang belt yung radiator, hydraulic na. Pero yung may special oil to, hindi to basta engine oil ilalagay. So tatawag mo sa amin kung kailangan ko ito. Siyempre, kaya lang mababawasan to kung may tagas, leak. So kaya siyempre, ang tingin natin sa umaga, yung 360, alam niyo yung 360 rule, ikutan niyo yung bus, kung may tumatagas, then tawag, service. Okay, then ito yung sabi sa switch kanina. Apo. Yan. Kaya, pero dapat, pagka mag-start ka dito, siguro mo safe, then doon, walang tapos ngayon, halimbawa, ayaw ma-start doon, iok mo dito. Kasi halimbawa, maglilinis ka kumari o mag-check at biglang i-start ng bit. Kasi minsan yung washer nakikialam, alam niyo yung kasi gwardiya, biglang i-start yung bus niya. So yan. Dapat naka-zero. Kaya mo lang naman gustong i-start dito para makita mo lang yung belt. Testingin. Oo. Testingin. Actually, wala naman kayong gagalawin dyan. Visual check lang. So, alternator, dalawa. So, integrated naman siya. Kaya wala kayong i-adjust yan. Wala kayong gagalawin. Ano lang, yung dahon, yung mga maliliit, yung mga balat ng candy, hindi na pinagmumula ng overheat. Hindi man siya overheat, pero magulat kayo yung temperature niya. Medyo mataas. Minsan dito, pagka nadaan kayo sa mga alikabok, maraming dahon. Oo, yung balat ng candy, yan ang yan. Yung mga balat ng clover, sipi, yung mga chichirya yan. Yun ang case. Dito wala kang makita pero yun pala nasa patuloy sa ilalim. Yun lang. Kaya kung kung may sarili nyo ba cleaning ito o Pwede naman maintenance? po. Pwede po. Pwede naman. Stick, ito. Yan, sir. Gano'ng kadami. So siyempre dapat pagka mag-check nyo lang kung hindi pa napapagkat para accurate yung reading. Para sa baba. Ngayon kung halimbawa sa kalagitnaan ng biyahe, nagwa-warning na oil level too low, pagka after 5 minutes, saka nyo i-check sa mekaniko nyo kung meron kayong standby na maintenance sa mga stopover na po. Then, para itawag ko ang yun lang na recommended. Ito yung lagayan. So, sa gilid, yung AdBlue nandito eh. Opo, yan tangke. Wala ka yan, yung tangke ng AdBlue. Pero di ba nakita naman natin kung ilang percent. Opo, makikita naman So, dito. kung 20%, ito Sa kanin. itawag. Then, sa washing naman, siyempre medyo nasa ulan. Pero maganda ma-maintain ang pinamalinis. Makatakot lang sila stress. Hindi, yung sana garden hose. Ayun. Alam niyo yung garden hose? Kasi yung mahal yung kasi pressurize, minsan nape-penetrate niya yung mga connection ng electrical, nagwa-warning doon. So kung yung garden hose, yung konting ano lang, tapos kung meron kayong pincel, yung pang-brush ng pintura, huwag nabasahan, yung ganun-ganun lang. Lalo, sir, ito, ang nangyayari sa inyo lagi, check nyo tong mga belt. May mga chances na yung mga bato. Yun, yung maliliit. Ayun. Kasi pag umipit yung bato dyan, hindi naman makakalis na kasi ikot lang siya. Ikot nakakagat na yan dito sa ipin na nito. Mm. Yun ang magiging cost ng pagkasira. So yun ang multi-groove kung tawagin na belt. Kahit sa kotse, yan din ang case ng mga sakot. Manipis lang pati. Oo. Pero napakatibay niya. Kumpara dito sa ano. Ito kasi pagka nabungi na to, wala na. Ano pa ba tanong niya, sir? Sa akin sir, wala naman na. Okay na ako. Si partner, ikaw na bagong Wala alam mo na akong naisipan. unang puwan mo ngayon sa style na. Basta, ano lang, gamitin lang natin ng kung ano yung meron siya para ma-enjoy.